Ayan, good morning po sa ating lahat, lalo kay Ma'am Maricel Bala at sa BSBA Marketing B Family. So ngayon po, samahan niyo po at ating pag-aralan about the personal selling process, which ang part ko po na di-discuss is the pre-approach and the approach. So yun, hindi na po tayo at atin pong pakinggan ang aking report. Bye-bye. Pre-approach. The ultimate purpose of prospecting is to convert potential buyers into a buyers. So in this purpose of this prospecting in pre-approach, yung ating potential buyers ay gagawin o kailangan nating maging actual buyers. Kaya may pre-approach. Ang sabi dito, the prospect must be approached. Yan, kailangan nating lapitan yung ating prospect. But if an approach is made without preparation, the very objective of converting a prospect into a buyer may not be realized. So yun, in pre-approach, from the word pre-approach, preparation, approach, yung kailangan ng isang salesman na paghandaan yung sinasabing pre-approach, kasi nga sabi nga dito, if an approach is made without a preparation, yun, mapapaliwala. This is the needs in pre-approach. Ito yung mga kailangan sa pre-approach. Number 1. After learning about the prospect, the salesman becomes confident that he will be able to convert him into a buyer. So yun, after ng salesman na malaman o mapag-aralan yung kanyang prospect buyer, yan, kailangan ay confident siya. Confident na yung kanyang prospect ay makukonvert niya into a actual buyer. Kasi nga totoo naman na kapag humarap ka, if you are approaching in your prospect nang hindi ka confident in promoting your product, diba? Edi, ano ang feedback ng prospect? Para din magdududa sila sa iyong, mag-aalinlangan sila sa iyong inaalok na product or service, kasi nga you are not confident in promoting your product or your service. Next, the salesman can plan the right method of approach which is in line with the mental process of the prospect. Ayan, yung salesman daw is kailangan niyang planuhin yung tamang paraan ng pag-approach na kailangan, sabi dito, is in line with the mental process ng ating o ng kanyang prospect. Kasi nga sa pamamagitan nun, makaka-avoid sila o ang salesman in any loose talks or mistakes habang sila ay nakikipag-usap, kasi nga pinag-aralan mo na yung mental process ng iyong prospects, which is sabi nga, in line with the mental process. On the basis of knowledge about the prospect, the salesman can plan the right kind of buying feeling. Yan, totoo to, kasi ang mga customer o ang mga prospect natin ay talagang makilatis. Kaya kailangan taglayin natin o taglayin ng bawat salesman yung tamang buying appeal o kailangan taglay na lang yung advantages ng isang salesman. Mabait, maunawain ka, yung magaling kang mag-promote ng iyong product. So, sa ganung paraan, mas madali natin makukuha o mas madali nilang makukuha yung kanilang mga prospect buyer. And
Next is pre-approach helps the salesman to face the difficulties involved in securing the first meeting. Sa pamamagitan daw ng pre-approach, ang paghahanda natin sa pag-approach ating prospect, makakaiwas tayo sa mga difficulties na pwedeng mangyari doon sa una nating pagpulong o unang pagkikita sa ating prospect buyer. So ito, ang pre-approach daw is binubuo or consists of 2 sub-stages, which is number 1 is the knowing the prospect. So basahin natin. In this step, the salesman gathers information about the age, needs, income, occupation, and other relevant aspects relating to the prospects. So, bilang salesman, kailangan mo alamin o kailangan hukayin mo lahat ng information about sa iyong prospect. Sabi dito, kailangan hukayin mo edad, ang pangangailangan, o yung pinagkakakitaan niya sa trabaho, saan siya naninirahan, at iba't iba pang related aspects tungkol doon sa prospect. So, ito yung kailangan nating i-consider in knowing the prospect. Number 1, who is the customer? Ito yung sangay. Who will make the actual decision to purchase the product or service ko? Sino ba yung nagdesisyon na parang bumili ng product o serbisyo na iyong ino-offer? Kung siya ba o pamilya niya? Ganun. Kasunod, who will influence the decision? Sino ba yung may gusto ng product mo? Kung siya ba mismo o yung kapatid niya, kaibigan niya, yan, at iba't iba pa. So, kasunod, who will actually be responsible for using the product or service? Sino ba yung talagang gagamit ng product mo? Sino ba yung responsible for using it? Ng iyong service na ino-offer. So, yun, kailangan mo alamin in knowing the prospect. Number 2 is, what are the customer's needs? The major reason for buying the product or service, the dominant buying method. So, kailangan alamin mo ano ba yung pangangailangan ng iyong customer. Ano ba yung gusto ng product. Ano ba yung buying motives niya. Kung siya ba ay bibili dahil uso lang. Bibili siya kasi gusto niya makasabay sa trend. Gusto niya may maipagyabang. Or siya ba yung customer na wais, bibili siya ng murang product sa'yo na quality. So, kailangan na alamin kung ano yung kanilang pangangailangan ng iyong customers. Okay, number 3 is, what other information is required? 1 is family background. Yan, kailangan mong alamin yung background. Sabi nga kanina, hukayin mo lahat ng hukayin. Alamin mo ang family background ng iyong prospect buyer. Hobbies, yan, mga libangan niya. Kailangan mo din alamin kung ano yung mga pinagkakalibangan niya sa buhay. Membership of clubs and professional organization. Kung may sinasalihan ba siyang mga organization o mga clubs, yan, alamin mo. And business information in case of industrial trade customer. Kung mayroon ba siyang business, alamin mo kung ano yung mga information, mga detail about sa kanyang business para sa, sabi dito, industrial trade customers. Okay, ang pangalawang sub-stages na kailangan sa pre-approach is the planning the call. In this step, the objective of the particular call is defined. The goal of each call cannot be to complete the sale because several calls may be required to close a sale. Ayan, dito magpaplano na ang salesman na kontakin, tawagan yung kanyang prospect buyer. And sabi dito na mahalaga na yung isang tawag mo pa lang sa iyong prospect buyer, mahalaga na makukuha mo na agad yung kanyang attention, makukuha mo na agad yung gusto niya, o
mahihikayat mo na agad siya na bumili ng iyong product. Kasi sabi, several calls, sabi, sa pagdami ng tawag mo sa iyong prospect ay sa paglaki din ng chance na baka hindi niya bilhin yung iyong product na ipopromote. The salesman should plan how he is going to approach the prospect and what type of questions he want to ask yun. Bago ka, yan, sa pamamagitan ng pagpaplano ng pagtawag sa iyong prospect, kailangan mo na ding alamin o kailangan mo ng pag-aralan kung ano ba yung mga tanong na dapat mong itanong sa kanya nang sa ganun ang mas madali mo siyang makukuha. Like, hindi pa niya itatanong, hindi pa niya ino-open is natanong mo na agad kung ano ba talaga yung nasa isip niya. Kaya napakahalaga ng pag-aaral sa isang prospect mo, paghanda ng mga tanong na talagang tumbok doon sa kanya. The information collected during the actual call may require the salesman to modify his tentative objective in plans. This is known as adaptive selling. Yan, sa pamamagitan ng yung tawag na ginawa mo sa iyong prospect buyer, makakapagbuo ang salesman. Yan, makakapagbuo siya ng tentative plan and objectives na gagawin niya para mas lalong makuha niya yung loob ng kanyang prospect buyers. Ayan. Okay, dito naman is ito yung mga pwedeng gawin ng salesman in call planning. O pwede niyang ito yung pwedeng maging purpose ng pagtawag niya. Specify the objective of the call. Example, 1. To get the purchase order. Yan. Para malaman mo kung ano ba yung gustong bilhin o gustong product ng iyong prospect buyer. Ano ba? To obtain more information about the prospect. Yan. Para makakuha ka ng mas madaming informasyon about dun sa iyong prospect nang sa ganun makapagbuo ka nga ng tentative objective and plan. To obtain permission to make a formal presentation on the product or service. Yan, para makakuha ka ng permission to make a formal presentation on the product or service, or sa pamamagitan ng call, hihingi ka ng permission sa prospect kung pwede ka o ang salesman na makapag-present ng product o ng service na iyong pinopromote. Next is to settle a past buying dispute. Yan, alam natin yan. And last is to introduce a new distributor. Yan. Okay, number 2 na kailangan gawin in call planning, kailangan gawin. Develop a strategy to achieve the objective. The salesperson must consider the prospect backgrounds to develop a tailor-made strategy. He must also evaluate various alternatives and predict action of potential competitors. Okay, in this process, the salesperson must consider the prospect backgrounds to develop a tailor-made strategy. Yan, aalamin ng salesperson yung background yung buong background ng kanyang prospect para nga makapagbuo siya ng mga strategy o makapag-develop siya ng mga technique na gagamitin niya o para makapagbuo ng isang magandang objective and plan about sa product na iyong kanyang ipopromote. And last, number 3, make an appointment. Sales calls are costly and should be arranged in advance. Prior appointment can ensure that the prospect will be available. Yun, in call, pwedeng kang humingi ng appointment in your prospect buyer. Pwedeng sabihin mo na
humingi ka ng appointment para nga mas malinaw yung inyong gagawing pag-uusap at makakatiyak ka na hindi busy yung iyong prospect, and ikaw din makakapag-adjust ka sa time and sa mga plano mo na sasabihin sa kanya kasi nga magtatakda ka bilang salesperson or magtatakda ng appointment para makapag-usap kayo ng mas maayos kasi nga daw sabi dito sales calls are costly and should be arranged in advance. Okay, we are done with the pre-approach. Natalakay natin yung mga dapat gawin, dapat i-prioritize, mga objectives na pre-approach. So ngayon, lilipat na tayo in this process which is the approach. Okay, basahin natin. At this stage, the salesman comes in contact with the prospects face to face. Salesmen usually find it difficult to approach the prospect because they are generally busy or may not be interested in buying the product. Ayan. In this process, tuluyan na pupuntahan na ng salesman yung kanyang prospect buyers face to face na silang mag-uusap para sa mas malinaw na pag-promote ng product or service ng isang salesman. And sabi din dito na usually ang difficulties ng mga salesmen sa ganitong process which is the approach is yung sometimes na yung ating prospect o yung kanilang prospect buyer ay busy and hindi interesado doon sa ipopromote nating product. Kaya talagang napakahalaga ng pre-approach kasi yun nga yung preparation for approaching, which is ito na nga tinatalakay na nga natin para nga in approach ay talagang interesado na. Magiging interesado, hindi masasayang yung time mo o ng salesman sa pagpunta, sa pakikipag-meet. Ayan. And ito, tatalakayin natin ang different ways to gain access to the prospect and get an appointment. Yan, para nga makapagtakda tayo ng appointment kasi nga maaring busy sila. Yan, busy yung ating prospect buyers kapag pupuntahan na natin sila o i-meet na natin sila. Okay, pag-aralan natin yung mga pwede nating gawin in appointment. A salesman may directly approach the prospect and conduct an interview. Yan. In case the prospect does not show interest in the salesman even after introduction, the salesman may state the benefits of his product to arouse interest. Ayan, ito na. Ipapaliwanag na ng salesman kung ano yung kanilang product o kanilang service. And sabi dito, kapag yung iyong prospect buyer ay nakikita mo pa lang na sa una pa lang, after pa lang ng introduction mo is hindi na interesado sa product na ipopromote mo bilang salesman, is sabihin mo na agad yung benefits, kung ano yung mga benepisyo ng inyong product or service para kung magkaroon ng chance na magkaroon sila ng interest sa iyong ipopromote na product or service. Okay, ang kasunod is, the salesman may seek an appointment after sending a mailer that explains the product and its benefit. Ayan, ang salesman is magtatakda ng appointment after niyang mag-send ng email na email about their products or service and especially its benefits. Ayan, kaya mahalaga talaga na andun lagi yung benefits ng product para sa maingganyo yung ating
prospect buyers. Kasunod, maganda. A gift may be given to the prospect before asking for an appointment. Ayan, bago ka pa lang seek ng appointment sa iyong prospect, sabi, magbigay ka na agad ng maliit na regalo sa iyong prospect. Ano yun? Sabi, the gift may be a diary, a calendar, a pen, a key, o sing-sing. Yan, yung mga maliliit na bagay na pwede nating ibigay o pwedeng itago na mapapagkakilanlan na galing sa iyo. Yan. And sabi dito, such gifts are called door openers. Ayan, kumbaga, because they open the doors of the prospect or the salesman. Nagbubukas ng pintuan para sa salesman and the prospect. Yan. Kumbaga, yun na din yung magsisilbing daan para magtuloy-tuloy yung inyong gagawing deal. Yan. And here is the last part which is the significance of approach o yung kahalagahan ng approach. Okay, talakayin natin. Number 1. A good approach makes a favorable impression and establishes some rapport between the salesman and the prospect. Yan, nakasalalay sa magandang approach o magandang pakikitungo. Nakasalalay doon yung pagbili din ng product or service ng salesman o pag-deal doon sa offer. Nakasalalay sa magandang approach na ipapakita ng isang salesman. Number 2 na significance ng approaches, it enlightens the prospects by providing information about the product and its benefits. And sa pamamagitan ng approach, maliliwanagan yung ating prospect sapagkat naghanda tayo ng mga information at mga benefits about doon sa ating product. Kaya napakahalaga na alam natin yung mga benepisyo ng product, syempre, na ating i-offer. And in the last, number 3, na kahalagahan ng approach is it can make or break the entire presentation. If the approach fails, the salesman does not get the chance to make a presentation. Yan, nakasalalay sa approach. Yan. Sa pamamagitan ng approach, yan, pwedeng makabuo o makapag-break ng isang presentation. Yan, dalawa lang yun. Can make or break ng presentation. Sabi, if the approach fails, the salesman does not get the chance to make a presentation. Kung dun pa lang sa approach na gagawin ng isang salesman is nag-fail na or may difficulties na nangyari, wala na. Walang mangyayari presentation about sa product. At higit sa lahat, walang mangyayari deal, walang mabebenta na product or service. Kaya napakahalaga na you are good in approaching, kailangan pag-aralan talaga. Kaya sa una natin tinanakay, kailangan maghanda in preparation, approach. Kailangan nating alamin, kailangan nating hukayin ang lahat ng information ng ating prospect. Nang sa ganun, ito ay nakasalalay sa chances na magkaroon tayo ng customer o makabenta tayo ng product para sa ating sarili. So, yun lamang po ang aking part. Sana po ay inyong naunawaan ang aking itinakay na topic sa inyo about personal selling process. Magandang gabi na po. Gabi lahat.